Good morning, mga Oragon. Good morning. Guys, mga idol. Mag-ride tayo ngayon. Galing tayo dyan sa Rockwell. Katraffic ko. Yung anak ko, kasi ako kaya umaga, nasa na tayo. Chill ride lang tayo mga guys, mga idol, mga lodi, mga prime, mga Oragon. Ride safe sa lahat ng buong biyahe. Pasok man o pauwi. Huwag natin gawing racetrack ang kalsada. Hindi natin na may pamilyang nag-aantay sa atin sa bahay para chill ride lahat natin. Mas maganda yung hindi gaanong mabilis kasi preparado ka. Bulaga ka man dyan, at least mabagal, medyo mabagal-bagal ang takbo mo, kontrolado mo lahat. Kung mahabulin ang top speed nyo mga idol, inahabol nyo yung top speed mo, mahabulin nyo yung dahil-dahil. Panigurado yan. Kaya tara, samahan niyo ako, chill ride lang tayo. Ang bango nun, yung isang maalala ko bata ako, ganitong oras isa yung nanay ko na togi, bawang kamatis ba yun, yan, tapos may ipon, ang tawgi, hindi siya sarap, sariwa-sariwa ang tawgi doon ay yung mga ipon, hindi pag kamahalan, tuk-tuk lang, hindi ko na alam, ulo nga ng ipon-ipon, tinta o tinta. Anak ko, tanghali na gulong-gulong. Hindi ka, nakakatulog pa man lang kahit kapiraso. Kabutihan, minsan-minsan ay namasyan. Kasama ko ang aking barkada sa isang dami ng bahira. At kami ay sabay na pagkagising ko sa umagay, maririnig mga ibon, umaaw
sakit ng tahimik ang paligid. Mabitin kayo'y nakatigil. At pagising ko sa umaga'y maririnig mga ibon umaawi. Tinig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Dun, dararun, dararun, dararun. Iwan aging puso. Dun, dararun, dararun, dararun. Namasdan ganda ng paligid. At pagising ko sa umaga'y maririnig mga ibon umaawi. Tinig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit.